Ayun mga gamba, magandang araw ulit. Mayroon tayong yung dayo natin nakaraan. I-upload natin ngayon. Ito ay saka na lang mamaya na lang hindi ko muna ikukwento, panoorin nyo na lang to. Pero shout out muna tayo sa mga masugid nating mga taga-subaybay. Number 1 na dyan si Desiderio Esquadro, si Atlas Gaming PH, shoutout sa'yo, si Jake Vizcara na laging nanonood, si Damang Vlogger, yan, taga-subaybay natin si Damang Vlogger, si Gagambal TV na walang sawang nanonood natin, si Siralyn Ogien, Diosdado Chongson, yan, shoutout sa'yo Diosdado Chongson, si Scroll TV, yan, gagamba rin yung content niyan. Jom Sintaro, shoutout sa'yo. Jan Ralph Borja, yan, lagi nagpapa-shoutout yan. Big Boss Spider, yan, isa ring content ng Spider yan. Lar Brother Vlog, yan, shoutout sa inyo. Yan, yung gusto magpa-shoutout mga kagamba, comment lang dyan sa comment section dyan sa baba para may shoutout kayo. Ayan, panoorin natin itong yung unang ipapalabas natin dyan ay itong talo tayo rito pero panoorin nyo ito yung aking tala na nanalo nung nakaraan. Yan, pero tignan nyo itong magiging laban. Umaayaw pa ngayong kalaban dito hindi ko alam kung bakit pero nadali tayo rito. Magaling tong tala na ito pero ayan tignan nyo ang lupit ng laban ayan walang umpay na bakbakan yan. Nadali tayo dyan mga gamba. Yan yung inaasahan natin na dapat na mananalo tayo pero ayan kaya pagka medyo minalas-malas ka talaga, magaling yung tala na yan. Nakadalawang panalo na nga yata yan yung pangatlo ayan tignan nyo naman wala, talagang nadali tayo yan. Ayan. Susunod nating ipapakita mga gamba yung nanalo tayo. Panoorin na lang natin kung paano tayo nanalo rito. Ito, magaling din tong pula na to, nagagamba ko, magaling to. Kaya lang siyempre, gaya ng sabi ko sa inyo, lahat ipapalabas natin yan. Pakita natin yan yung mga galawan, paano yung mga sit-up, paano bumitaw, kay pangit, kay maganda yung laban, basta't gagamba natin mga kagamba. Papalabas natin yan. Panoorin natin ito mga gamba. Yun, talsik ang kalaban doon. Nagreklamo pa nga yung hindi daw kami nagputol ng sapot. Talsik ulit. Talagang talsik ng talsik yung gagamba niya mga gamba, na gagalit pa nga siya na ba't di namin daw pinutol yung sapot yung una. Ayan talsik ulit. Yan, panalo tayo dyan mga gamba. So ito na namang isa, ito yung pang main event natin Ayan, panoorin natin. Ang ganda ng kalaban nito mga gamba, ang ganda. Tingnan nyo ang laban ng dalawa na to Malupit na labanan ito.
Tingnan nyo. Nasa kaliwa yung aking gagamba. Iyan, oh. Oh. Nalaglag silang dalawa. So, wala pa yon. Wala pang puntos doon. Kasi mga gagamba, pag nakadalawang laglag yung kalaban mo, automatic panalo ka. Yan ang ano dyan, rules dyan. Tapos, sa isang laglag, dalawang lampasan, talo yung kalaban. Basta naka-isang laglag siya. Ayan, oh, tignan nyo. Oh. Walang humpay, may tumalsik pa eh. Hindi ko alam kung ano yung tumalsik na yun. Oh, ayan oh. Medyo pasensya na dito sa cellphone ko, medyo may kalumaan na, medyo nagbablard. Ayan oh. Laglag yung kanila. Ayan. Oh, ayan ulit. Pangatlong bakal yan, pangatlong bulos yan. Pangatlo na ba? Una pa lang pala. Pangalawa ito. Pangalawang bulos. Panoorin natin mga gamba. Ayan, ayaw nang gumalaw sa kanya, pero nalaglagan na ng isa yan. Ayan, gumagapang pa yung atin, nasa kaliwa. Oh. Ayaw pa nga kagatin sa likod eh. Oh. Gusto niya saputan eh. Pero wala. Yan, medyo nagbablad yung ating ano. Wala na yata autofocus yung ating cellphone. Yan, unang lampasan mga gamba. Laglag yung isa sa kanila ng isa dyan. Yan, pangatlong bulos na to. Pag naglampasan yan, talo na sila. Kasi mayroon silang isang laglag mga gamba. Ayan. Yan ang rules dyan mga gamba. Yan lagi halos lahat ng mga dinadayuan natin. Sa susunod na araw mga gamba, mas malupit mga laban to. Tournament to. Doon kila Julius. Papakita ko sa inyo yung mga pantimbangan ng mga laban. Yan oh, medyo nagbablad-blad yung ating ano. Matagal siya mag-action ng ano, mag-focus siya. Kaya yung iba dyan na medyo may kaluwagan sa buhay, kung gusto nyo mag-sponsor para sa pang-vlog natin na cellphone, baka naman. Ayan mga gamba. Kahit mumurahin lang, basta maganda yung camera. So yun, napanood natin mga gamba. Sa mga susunod na araw, abangan nyo yung mga upload natin na ano, na tournament at saka yung malulupit na mga, sabi nga nila, mga daming mga laban ng mga tulisan, yung mga malulupitang manlalaro ng gagamba. Yan mga gagamba, puro magagandang gagamba ito at hindi basta-basta itong mga gagamba na to. Gawa ng, siyempre, inihanda nila ng ilang araw to, 3 araw, 2 araw, binili na ng mahal kasi pantimbangan nga. Tapos ganun lang mangyayari sa gagamba mo, pero malupit yung mga kagatan, di madidiing mga kagat. Yan, susunod na araw mga gamba, abangan nyo yan, napakagandang mga laban yan. Ganun na lagi yung ating mga ipapalabas, yung mga malulupit na laban na mga gamba. Wala na itong mga tawanan na kung ano-ano, basta ito yung mga malupitang laban na mga gamba. Alright.